Sa araw na to, pag-aaralan natin, ano yung trapping? Very important sa lahat ho ng taxpayer na malaman paano ginagamit ng BIR ang trapping. To tell you the truth, gumagamit din po ako ng trapping. Ang tinatrap ko, dalawang klase. Yung BIR official o yung biro at yung mga taxpayer na mukhang nasa totalitarian government at mahilig magsinungaling. So, very effective ang pagtatrap. Ang gusto kong maintindihan ninyo, papaano kayo tinatrap ng BIR. At wag ho ninyong kalimutan na i-click ho yung like button pagdating ho sa Tax Specialista YouTube channel at Kataxpayer Facebook account. Kasi po, ang objective ho natin, kaya tayo nagpapaklik ng like, para ho itong video to ay makarating sa mas maraming taxpayers at ma-inform ho sila at maiwasan po nila ang sinasabing trapping. Ang trapping ho kasi para ho yung bombe na sumasabog sa muka ng taxpayer at yan ho ay wala kayong kawala. Kung makikita ho nyo sa picture na yan, pag tamaan kayo ng trap, eh siguradong lumpo kayo. So pag-usapan ho natin yung trapping. Sa mga hindi pa ho nakakakita kung anong mga itsura ng trapping, ito ho papakita ko sa inyo. Itong letter na ho ito ay kinukonsider hong isang trap. So, ang trap ho niya nasa body of the letter. So, pupunta ho tayo sa body of the letter. Ang trap is an effective tool. Pag sinabi ho kasing trap, para kayong daga na mabait na daga. Alam mo naman mababait. Mahilig maglagay, mahilig magpakain ng biro sa mga mamahaling hotel. Baka daw kasi maging magkagalis yung lalamunan ng biro kapag hindi ho nakakain ng masarap. Okay? So, iwasan ho natin yun. Iwasan natin maglagay, iwasan ho natin magpakain sa mga biro. Wala ho tayong obligasyon dyan. At ang paglalagay ho ay isang krimen. So, dito ho, mapapansin ninyo, ito po ay isang example ng biro o biro ng trap. Okay. So, Under Republic Act 11032 and Republic Act 8424 as applied by 12-99 as amended, nire-require ho na mag-reply ang BIR. So, ang ganda naman ho kasi rito. So, sinasabi niya, may protest ka pala. Ang pre-notice mo ay formal letter of demand. Therefore, nakita namin dito na ikaw ay nag-request for reinvestigation. Since nag-request ka ng reinvestigation, yung request mong protest ay granted. Ayun. So, ngayon, pinorward namin yung docket mo sa RDO na ito. Ito, pinakadelika. Ito yung trap. Ayan. Kailangan kang mag-submit ng dokumento within 60 days from the date na nag-file ka ng protest. Trap ho yan. Trap. So, pag hindi ka nag-submit, isipin mo, ano mangyayari? Bakit ako pinagsasubmit? Tanungin mo yung sarili mo. Mabait na taxpayer, tanungin mo. Pag hindi ako nag-submit, anong mangyayari? Yun, ganun lang kasimple. Kasi pag hindi ka nag-submit, number one, babayaran mo lahat nung nakasulat sa formal letter of demand as if wala kang pre-notice. That is the effect and application of this trap. Trap ho eh. So, natrap ka kasi na-estoppel ka. The estoppel is the objective. Yun yung purpose. So, kailangan kitang itrap. Kailangan magkaroon ako ng ebidensya na ikaw ay nagkaroon ng estoppel. Maliwanag yan, mga ka-taxpayer ko. Lahat ho ng BIR officials ginagamit ito. Lahat ho ng mga letters ng BIR. Hindi lang ho letters ng BIR, lahat ng government agencies sa buong mundo, including the Philippines, gumagamit ho ng trap. At
hindi ko ho ipinagkakaila, gumagamit din ho ako ng trapping. So kung gusto nyong matutunan papaano ho ang pagtatrapagawa ng letter na trapping, pwede nyo ho akong kuning mentor. At hindi ho mura. Because it will save you substantial amount of money and it will create substantial amount of opportunity na magkakaroon kayo ng negosyo. Ganyan ho kaganda ang pagtatrap. It's a skill. Hindi ho yan matututunan sa eskwela. Ni yung mga professor nyo, hindi kayo matututunan yan. O, mga bagong pasang CPAs, kailangan ninyong matutunan ang trapping. Now, once na nandito kayo sa ganitong situation, anong gagawin ninyo? Ano? Ayan. So, para sa mga gustong kumuha ho ng template, pang-answer lang ho dito sa specific na trap na to, pwede nyo ho yung bilhin sa akin. Okay, nakikita ho nyo yung mga numbers ko dyan. Tawagan ninyo, i-text nyo. Bumili kayo ng template. Medyo may kamahalan ho yung template because ang pinag-uusapan ho natin dito is million. 3.7, 900, 60,000, 113,000. Imagine ninyo kung gaano kalaki yung taxes na masasave nyo doon sa template ko. Okay? Para lang ma-avoid ang trapping. So, mga ka-taxpayer ko mahal, meron ho akong video para sa compromise penalty for open cases, compromise penalty for deficiency taxes. Libre! Nasa YouTube, ka-taxpayer Facebook ko at saka tax specialist sa YouTube channel. Available ho yung mga libreng videos. Wala hong bayad, ibig sabihin ng libre. Yung mga libro na yan, pinamimigay ko, nagpa-flash na ho yan dyan. Mag-text lang ho kayo, mag-email kayo sa akin. Nakikita nyo naman yung email ko, nakapresent ho dito. Makukuha ho nyo yan. So, with other activities ho natin, magkakaroon ho ako ng bagong video, lalong-lalo na yung ease of paying taxes, panoorin nyo lang po. Malapit na hong lumabas. Peace and happiness be with you for life, mga ka-taxpayer ko. See you later.